Hi guys, so today po yung pag-uusapan po natin dito na bagong platform ay ito pong si Ponyo Ino. Bali dito po ay i-review ko po siya sa video po na ito and itatry po natin guys yung kanilang token, okay po? So dito po sa kanilang platform, makikita nyo po dito po yung kanilang social media accounts and pwede nyo po silang i-follow para po maging updated po kayo about nga po sa kanilang platform and token. And yung kanilang token ay pwede po natin yung, so pwede tayo dito guys na mag-buy gamit po yung Ethereum or BNB. Then makikita rin po natin dito, okay, over $790,000 already donated to the Coral Restoration Foundation. So ito na po guys yung amount na dinonate po nila about nga po or dito nga po sa Coral Restoration. So maganda po dito po yung kanilang platform dahil nga po tumutulong po sila dito po sa Coral Restoration. Okay, ito po Coral Restoration Foundation. And sa tingin ko guys, so ito po yung goal po at so nasa $1 million po siya. So dito naman is yung kanilang video, okay. So ito po yung features and dito rin po natin makikita po yung information. So ito po yung ginagawa po nila dito nga po sa platform na ito. So ayan guys, okay. So makikita nyo po dyan yung mga corals. Then ayan po, okay. So maganda po talaga ito pong platform po nila dahil nga po tumutulong po sila. So makikita nyo naman po dyan guys. So napaka ganda po talaga, okay. So pwede nyo po yung panoorin ng buo para nga po malaman po ninyo. Then dito naman is yung information about po sa kanilang token or ito pong platform po nila. So Ponyo Ino is the world's first anime-inspired or auto-impact investing token. So inspired by the sea-based 2008 Japanese film about a rescued goldfish. So we devised a sustainable investing model which is nasa 3% of all Ponyo transactions are automatically donated to the Coral Restoration Foundation. So ito po talaga guys yung gusto ko po sa website dahil nga po dumodonate po sila dito po ng 3% sa Ponyo transaction nga po, okay, automatically donated to the Coral Restoration nga po yung kanilang transaction. So one of the world's most effective non-profit organizations supporting coral reefs, natural recovery processes. So ayan, okay, pwede nyo po yung basahin lahat. Then Ponyo Ino tokenomics and taxes. So 3% po yan is mapupunta nga po yan sa Coral Restoration Foundation and so Ponyo Ino wants to make a difference. So 3% of every transaction is immediately donated to this wonderful cause. So ayan po guys, kapag nag-transact po kayo, ay yung 3% nga po automatically mapupunta po siya sa Coral Restoration Foundation and yung 5% naman po niyan is to marketing. So this will be used to spread the word of Ponyo Ino in the event further protect our seas. Then yung 2% naman po dito is to liquidity po yan. Okay, this causes the price floor to rise and attracts deep sea whales. Then sa 1% naman po is mapupunta po siya sa reflections. This means investors earn more tokens and passive income. So yung kanilang supply po ng token nila is umabot na po siya ng 1 billion. So malaki-laki na rin po ito guys. Sa isang token nga po dito po sa supply po ng tokens po nila. Then dito naman is yung instruction kung paano po makapag-buy nito nga pong kanilang token. So to purchase Ponyo Ino ERC20 token, ito nga pong palang kanilang token is isa po siyang ERC. So follow these steps. Buy with Ethereum, okay, kung meron po kayo ditong Ethereum and gusto nyo po yung gamitin para nga po makabili po na itong kanilang token. So simply go to, ito po Uniswap, pwede po natin yung gamitin para nga po makapag-buy po na itong kanilang token. Then connect your MetaMask wallet and swap Ethereum for Ponyo Ino ERC using the following contract. So copy nyo lang itong contract address nila guys para nga po mag-reflect po kaagad dito po yung kanilang token and makapag-buy nga po kayo. So ito naman po yung information po sa pagbabay nga po ng kanilang token. So you have purchased your Ponyo Ino ERC20 after nga po niya. So sa buy on Binance naman po guys ay pwede po tayo dito na bumili sa PancakeSwap.
And then, i-connect lang natin guys yung wallet po natin dito sa MetaMask. And then, swap lang po natin siya sa BNB. Papunta nga po sa Ponyo Ino BSC, okay? So, ito naman po yung contract address na ikakopy po ninyo. Then, 13 to 16% click swap naman po yan. Sa roadmap naman po nila, ito po, okay? So, dito po tayo sa 1, token launch, 1,000 plus holders, and then 10,000 plus TG members. So, ito po guys, okay? Tapos sa 2, ito po, $500,000 plus for raised CRF, then 4,000 holders, and tapos marketing campaign, and 3, tapos ayan po siya lahat, okay? So, sa light paper naman, to learn more about our mission, read our light paper here. So, pwede natin yung i-check para po sa full information. By the way guys, yung kanilang platform is featured po siya dito po sa Yahoo Finance, and then Business Insider, Digital Journal, and then ito po siya, okay? So, ayan, makikita po natin dyan lahat yung featured nga po. So, dito guys, try po natin i-check po dito po yung light paper po nila, okay? Ponyo Ino light paper. So, makikita po natin dito po yung version 1. November 6, 2021 po yan. Then, table of contents. So, dito natin makikita yung introduction, the Auto Impact Dream Team, then yung roadmap nila, tapos the Ponyo Ino ecosystem, essential links, and legal disclaimer, okay? So, ito po yung introduction. Kung gusto nyo dito ng full information, ay pwede nyo pong basahin po itong kanilang information sa introduction. So, the Auto Impact Dream Team naman po. So, Ponyo Ino came from a simple idea when 4 individuals came together and conceived a dream of auto impact investing. So, an ideal that would allow investors to contribute to worthy causes while also witnessing positive financial returns. So, ito po talaga guys yung nagustuhan ko po talaga dito po sa platform po nila and yung kanilang token po. So, sa roadmap naman, ito po phase 1 is completed na po siya. Tapos sa phase 2, ongoing pa po yung kanilang roadmap po dito sa phase 2 and sa phase 3. So, upcoming pa po yan. And the Ponyo Ino ecosystem. So, ito po auto impact investing, and then pwede rin tayo dito na magkaroon ng passive income. Tapos, meron din po ditong Ponyo Ino game. So, meron sila ditong game soon po ata guys. Okay, game dynamics revolve around scoping up seed gems and earning Ponyo Ino secondary token, which is yung Pearl. Okay, so wait natin dito po yung kanilang update. So, dito naman is yung kanilang Ponyo Ino ecosystem. So, Ponyo Ino Central Ecosystem Token, ito po. So, dito guys, yung kanilang token name po is Ponyo Ino and yung symbol, $ Ponyo. Tapos, yung total supply nga po nila is nasa 1 billion. Sa essential links naman, ayan, ito po yung kanilang social media accounts and pwede nyo nga po silang i-follow para nga po guys, maging updated po kayo about nga po dito po sa kanilang platform and token. So, ayan, nasa sa inyo po kung gusto niyo po dito po na mag-buy ng kanilang token. And disclaimer lang po na hindi ko po kayo dito pinipilit. So, nire-review ko lang po guys ito pong platform nila. And do your own research lang po muna bago po kayo dito mag-buy or mag-join nga po dito po sa kanilang platform. So, ito naman po yung kanilang legal disclaimer, okay? So, nasa sa inyo po yan kung gusto niyo po dito na mag-buy. So, that's for today guys. Ito lang po yung aking review kay Ponyo Ino po. So, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. God bless!